Hi guys! So, I'm back again with another video. So, ang video natin ngayon is what's inside my Kikay kit or kaartihan kit. Ayan. Gusto ko guys yung ganyan. Ayan, yung merong mga kaartihan, mga holographic with the words. Parang maganda. Pero syempre, higit sa lahat, ang gusto ko dito is yung kitang-kita siya. Ayan. Nakikita mo na agad yung hinahanap mo. Hindi mo na kailangan siyang kari nasa labas ka na iisa-isahin mo pa siyang ilabas. No. Kitang-kita mo na siya agad kahit saan ako. Diba? So, ayan. Simulan na natin. Naka-open na talaga siya, guys. Kasi, ayan. Ganyan talaga lagi siya. So, unang-una ko nakakita dito. Ayan. Ating mouthwash. Siyempre, magbabaon tayo niyan araw-araw. Pero yan, paubos na siya. And hindi ko pa rin siya naubos hanggang ngayon kasi naman, hindi naman ako lumalabas. Eh, meron naman kami dyan. So, hindi ko na kailangan itong gamitin. So, ayan. Pero gagamitin ko na rin siya siguro kasi konti na lang naman para maitapon ko na rin siya. Ayan. Siyempre, para pag may mga report tayo. Next is this cetaphil moisturizing lotion. Yan, dinadala ko lang siya para kapag kasi yan, hindi maganda ang ating hands. Siyempre, kailangan natin yan. Moisturize ang ating mga hands. Yan. Kasama siya nito. Ayan. Kasama siya niyang cetaphil na ito. Ito na feature ko na ito dun sa may isa kong vlog, which is yung skincare routine. Dinadala ko nga siya sa school kasi na naghihilamos ako kapag wala akong ginagawa dahil nga pawis na pawis is. Next is this. Ayan, ang ating Hans BB Cream Age Miracle. Actually, hindi naman talaga ito sa akin. Sa mama ko, kinukuha ko lang siya. Kasi meron naman siyang mga ganito. Ayan. Sponsored ng aming tatay. Kaya ayan, yan yung dinadala ko. Kasi feeling ko, ayan, kailangan na rin naman natin ng anti-aging kahit bata pa tayo. Look at mine. Sobra na siya. Kaya kailangan yan. Ayan. Next is this. Ayan, ito. Ayan, ang pabango. Ang favorite kong pabango. Mabango kasi ito, guys. Sobrang naminis ko ng community. Hindi mo ito nagpapabango sa bahay. Kaya, ayan. And next is, ayan, isa pa pala tayong cologne. Yung Denesses cologne. Mabango rin kasi ito, guys, amoy baby. Ay, gusto ko ng mga ganong amoy scent. Sayang hindi nyo maaamoy. Pero try nyo na lang din, guys. Sobrang bango talaga. Amoy baby ka. Next is sunscreen, of course. Ang ating kailangan. Di ba sabi nga nila, kalimutan nyo na lahat ko lang ang sunscreen. Pero ako kasi, mas lagi ko siyang nakakalimutan. Kaya ayan, kahit ganyan siya kalaki, dinadala ko na siya. And maganda rin kasi ito para sa face and body na rin siya. Para isahan na lang. Kaso medyo malaki na lang siya. Hindi kasi ako nakakabili ng maliit kasi binigay lang naman ito ng papa ko. Sponsor ulit siya ng aking father. So, hindi na ako bibili kasi sayang naman. And wala rin naman ako yung mga hindi naman ako bibili ng mga travel bottle. Mahal kasi yun. Kaya nagtitiis na lang akong dala-dala ko mga malalaki. Next is, ayan, ang alcohol na hindi pa nabubuksan. Hindi pa siya nabubuksan kasi binili lang naman sa amin ni mama nung malapit na mag-lockdown. Kaya ayan. Hindi ko na siya nabuksan. And nandiyan na lang siya, naiwan na lang siya sa kit ko. Hindi na siya nailabas kasi meron naman dito yung alcohol dito. Pag naubos na alcohol namin. Next na nakikita ko is, ayan. Colourette na lip tint. Ayan. Yun yung ginamit ko ngayon. That's my favorite lip tint. Regalo siya, guys, ng aking kapatid. Kaya ginagamit ko siya. Lip tint lang kasi, guys, ang ginagamit ko. Lip tint lang talaga.
And, syempre, ang mascara. Ayan, syempre kailangan natin yan para mabuhay ang ating eyelashes. Alam niyo yan, para papasok kayo. Buhay na buhay yung lashes niya. Sobrang ganda kasi nito guys. Kasi pag sinuot mo to ng umaga hanggang gabi, nasa iyo hanggang kinabukasan actually. Pagka hindi ka nag-linis ng maayos. Ayan. So, kailangan talagang nilinisin mo siya. Sobrang hirap ka lang yan tanggalin. Pero hindi siya smudge proof. Kahit ka naman yung eyes mo. No. Next is this. Ayan. Nandito siya sa makeup kit ko. Para in case na kailangan nito na. Sobrang bango talaga nito. Ano siya guys? Ayan. Isa siyang lip balm. And isa na rin siyang pabango. Hindi lang ito guys yung pinsa namin. Ayan. Sobrang bango niya. Bango. Ganyan lang. Ikot-ikot lang. Pero hindi ko siya masyadong ginagamit kasi nakapanghinay. Ginagamit ko siya sa mga importanteng occasions. You know, Tag-Tipid. Next is this. Ayan, na-feature ko na rin to sa aking skincare routine. Ginagamit ko din siya. Nandun siya sa loob ng aking makeup kit. Kasi dinadala ko rin siya dati. Para laging moisturize yung ating lips. And next is this. Ayan. Para in case na kailanganin lang. Pero hindi talaga ako marunong gumamit nito. In case na kailangan lang gamitin. And so, ayan guys. Meron din tayo eyelash curler. Of course. Para kahit, ayan, ang tawag sila ito, kahit puyat tayo, kitang-kita. Siyempre, ayan. Magko-curl tayo ng lashes para buhay na buhay pa rin yung eyes natin. Para di ka mapapagkamalan ng teacher na hindi ka nakikinig kasi parang aantok-antok. Pero kung ngayon po ngayon eyes mo, isipin nakikinig ka talaga. Beautiful eyes ka pa. And syempre, ayan, para sa brows, vice. Kasi hindi ako marunong guys ng kilay. So kapag gusto kong magkaroon ng color yung kilay ko, pero okay naman ako sa kilay ko. Hindi siya ganun kanipis. Wala pa naman akong ginagawa din. Ginaganyan ako na lang. Nilalagyan ko na ng kulay. Pag gusto ko ng lang, yung bushy brow. Ayan. Ganun lang. And lastly is this. Ayan. Maybelline Temptation. Para in case na meron akong report, syempre kailangan pack na pack yung lips. Pero syempre at the same time, light lang din. Kasi nga magre-report kayo. Ako may sabihin teacher ko, ano yung ginagawa ba dito sa school? Mag-aaral ko ba talaga? By the way guys, meron din ako kasi yung wipes. Kasi wala na siya dito sa kit kung ito kasi nga hindi naman ako umaalis. So, inilabas ko na siya. And naubos na rin siya dahil nagulong na kami siya sa skincare ko. So, ayan guys. Ubos na siya. Wala na siyang lamon. Yun lang. Ang maganda dito kasi talaga dito lahat yun. As in, swear. Ay, hindi. Meron pa pala akong nakalimutan. Nakalimutan ko pala yung powder ko. And guys, ito yung aking hindi pwedeng mawawala sa bag ko. Ayan, wala na yung kanyang brand. Ayan, sponsored naman ko ni Dale. Ayan, bigay niya yan sa akin. Kasi alam niya na talagang hindi ako pwedeng mawalan ng pulbo. Kasi talagang nai-stress ako pag walang pulbo. Minsan nga dumating pa sa time yung wala talaga akong pulbo. Tapos wala rin siyang dalang pulbo. Talagang sabi niya, sige na. Bumili na lang kami sa Watch. At kaya minsan sa 7-Eleven. Kasi talagang hindi ko kaya. Stress ako, hindi ko alam bakit. Kasi nga, feeling ko sobrang dugyot. Dugyot na nga. Alam ko yung dugyot na talaga. Pero, masali pang malalagyan ko, dugyot ako kung wala akong powder. Kaya, sa mga gusto sa akin regalo, powder lang po sapat.
Joke lang po ito. Hi guys! So, meron pala akong nakalimutan na i-share kung ano yung mga nandun pa sa ibang mga bagay na nasa loob ng carton kit ko. Which is ito. Ayan, masira na siya. And this one. Ayan, ang mga katitaan. Ayan, sobrang bango nito guys. Kasi guys, syempre minsan sumasakit yung ulo. As nito, pag ginamit mo ito, talagang mawawala yung sakit ng ulo mo. As in. Seryoso talaga yun. And ito naman, ayan. Kung nahihilo ka, amoy-amoy ka lang. Ayan, lagi yung hindi pwedeng mawawala kasi sobrang mahiluhin ako. Pag nahilo ako, mawawala ako sa mood. So, kailangan laging dala ito. And syempre, ilalagay ko rin dyan yung dinadagdag ko rin yung ito. Yung ano ko. Yung solution ng contact ko. And ito. Pinadala ko dito guys. Kasi syempre, diba? Sa school kailangan minsan tanggalin din yan pag mahapdi na siya. So, ayun. Pinadala ko siya. And guys, yung toothbrush naman, tinanggal ko na siya. Kasi syempre, alam mo nga naman, matagal pa yung pasukan, diba? Kala nyo, magkaroon ng online class lang. So, alam nga naman, nakastambay lang ka dyan. So, syempre, papalitan na natin siya. Kaya wala na siya dyan. Okay. Pero naman akong toothbrush na hindi mo talaga. Guys, nagdadala rin ako ng hair tie. Dahil nga makapal yung hair ko. Syempre, araw na kasi ako sa public. So, init. So, kailangan, lagi tayo naka-ready na meron tayong pang ponytail. Siyempre, para pag naiinitan yan. Minsan isang rio rin ako, naglalagay doon para sure pag kailangan hindi na tayo tuhingi. Isa. By the way guys, hindi naman talaga ako marunong mag-makeup. Nagdadala lang ako ng mga ganun para matuto ako. Hindi na ako marunong magluto. Hindi pa rin ako marunong mag-makeup. So, syempre, inaaral-aral natin kahit pagka-aral. So, yun lang guys. Actually, hindi naman lahat ng dinadala ko ng makeup. Mas ginagamit ko araw-araw sa school. Okay, sa school kasi talaga, digit naman talaga. Pinadala ko lang yun para in case na meron akong mga kailangan gawin, kailangan ayos, kunyari, merong report, yan. Saka ko lang gagamitin yun. Diba, at least ready ka. Diba may mga biglaang report, mag-report ka naman sa harapan, hindi mo kailangan. At syempre, at least ito paano, tatago kang mag-aral. Para hindi ka naman haggard pag umarap ka sa mga madlang people. So, ayun lang guys. I hope you enjoyed this video. So, don't forget to like, share, and subscribe rin to us for more videos. Okay? So, yun lang. Bye!